69% na mga Pilipino ang nagsasabing ang pagsupil sa ilegal na droga ang pinakaimportanteng pinagtagumpayan ng ating dating pangulong Duterte. Maging sa kasagsagan po ng pandemya, na masasabi nating humamon sa tatag ng ating pamunuan, na natiling mataas ang rating ni dating pangulong Duterte sa gradong 91% noong Setyembre 2020 at Nobyembre 2020. Ayon rin po 'yan sa Pulse. Please subscribe Kuya Isko Official mga wabayan, ayan, kumusta po ang lahat mga wabayan ayan o, ang ating vlog ngayon ay ito yung salaysay ni Rubin Padilla or sa Senador Rubin Padilla tungkol nga dito sa nasabing ICC na kumbaga maraming tumututol dito dahil nga pupunta rito yung ICC sa atin, sa Pilipinas at kung saan ay imbistigahan si Tatay Digong or si dating Pangulong Duterte so maraming tumututol dito dahil nga ay kumbaga yung kasi ay tapos na no, at hindi sapat para sila ay mag-imbestiga dito sa ating dating presidente dahil nga kumbaga sa dami namang nagawang uh, talagang uh, mabuti dito sa ating bayan bagkos marami lang talagang nasasagasaan so ito ay politika issue na naman ito kasi nga ay kumbaga sa ilang uh, taon na ang nakalipas eh, ito na naman ngayon susulpot ng ganito so ganun pa man ito yung paninindigan din ni uh, Senador Robin Padilla at pakinggan natin at napakaganda napakagaling so credit sa iyo sir uh, senador Robin padilla sir at uh, siyempre sa senate uh, hearing na ito or sa sen mga senador shout out po sa inyo at uh, napakagaling po ninyo sa mga katulad nitong senador no ni uh, Robin padilla kaya walang sayang yung boto namin sa inyo talagang nakikita namin yung uh, tunay na trabaho sa ating bayan tama po yun so yun nga uh, doon sa vlog lang ni general Macanas na kung saan uh, si na naman ang hindi parang 100% na tumututol dito sa ICC no at walang uh, sinabi na talagang uh, paninindigan na ayaw niya sa ICC. So ganun pa man siya ang ating presidente ay nagbigay na rin ng uh, opinion dito na talagang hindi pwedeng mga pasok ang ICC dito sa ating bayan. So ito pakinggan muna natin yung salaysay dito ni Senador Robin Padilla. Ito na yung video. Ah, uh, maraming salamat po sa ating uh, pinuno ng mayorya. A'udhu billahi minash bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah rabbil alamin, bismillahi wasalatu wasalamu ala rasulillahi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ginang tagapangulo sa mga minamahal nating miyembro ng bulwagang ito, ako po ay tumitindig sa pulpito na ito sa personal at kolektibong pribilehyo upang manindigan patungkol po sa isyong dapat sana ay noong pa ay natuldukan na. Ang tinutukoy ko po ay ang pilit na pagbubukas ng usaping kung nararapat bang usigin ng International Criminal Court ang dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Na tila ba nakakalimutan ng ilan ang negatibong implikasyon dala nito sa isang bansang buong pusong pinagsilbihan ng dati nitong pinuno. Taong galawan libot labing anim ng pagkatiwalaan ng 16.6 milyong Pilipino si Mayor Rudy mula sa siyudad ng Davao upang maging ikalabing anim na Pangulo ng Republika. Ang tiwalang ito ay Bumukal mula sa masidhing pagkauhaw ng ating mga kababayan para sa pagbabago. Hindi po natin nalilimot ang pagod na nararamdaman ng ating mga kababayan pagdating sa isyu ng kriminalidad at ilegal na droga na isa sa mga nagiging matinding hadlang tungo sa ating pag-ahon mula sa kahirapan at pag-unlad bilang isang lipunan. Dala ang pangakong dadating ang pagbabago. Lahat tayo ay naging saksi kung paano pinagkatiwalaan ng sambayan ng Pilipino si dating Pangulong Duterte. Simula ng mahalal siya sa pwesto hanggang sa pagtatapos ng kanyang termino. Dalawang taon matapos ng kanyang tagumpay, Noong 2016 na halalan, ayon sa resulta ng Pulse Asia Survey noong 2018, sa ikalawang taon ng termino ng dating pangulo, 69% ng mga Pilipino ang nagsasabing ang pagsupil sa ilegal na droga ang pinakaimportanting pinagtagumpayan ng ating dating pangulong Duterte. Maging sa kasagsagan po ng pandemya na masasabi nating humamon sa tatag ng ating pamunuan na natiling mataas ang rating ni dating Pangulong Duterte sa gradong 91% noong Setyembre 2020 at Nobyembre 2020. Ayun rin po 'yan sa Pulse Asia. Kaya naman nakakadismaya po hindi lamang para sa inyong lingkod, kundi sa milyong-milyong Pilipino na nagtitiwala kay dating Pangulong Duterte na ang balita ay ibinubuhay na naman po ng International Criminal Court ang mga iso nila. Sa kasamaang palad, nalulungkot po tayo sapagkat itong kanilang <laughs> Inga sa alang-alang at ibinibintang na kaso, ito daw po ay ang krimen laban sa sangkatauhan o crime against humanity. Sa ilalim po ng Article 7, Kalata 1A ng statute. Para po sa kaalaman ng marami, ang krimen na isinumite sa ICC ay sinasabing naging laganap po sa buong Pilipinas sa pagitan ng ika ng Hulyo 2016 hanggang sa ikalabing anim ng Marso 2019. Sa konteksto ng tinatawag na digmaan laban sa droga, gayon din, do, gayun din sa lugar ng Davao, sa pagitan ng ika ng Nobyembre 2011 hanggang sa ikatatlumpo ng Hunyo 2016. Ito po ang uh, isang statement ng ating uh, kalihim mula po sa executive. Mula po sa secretary ng DOJ na siyang dapat na uh, magbibigay po ng uh, pahintulot sa ICC. Ang sabi niya, malaking insulto sa ating lahat kapag kapag pinapasok daw po natin ng ICC para na po nating sinabi na walang kwenta ang ating hustisya sa bayang ito. Atin pong ipinupunto lamang na siya rin pinaninindigan ng ating kagawaran ng katarungan. Walang jurisdiction ang ICC sa sitwasyon sa ating bansa sa ilalim ng prinsipyo ng non-intervention o hindi pangihimasok o pangingialam sa sovereign equality gaya ng nakasaad sa United Nations Charter. Para po sa kaalaman ng ating mga kababayan, lahat po ng Estado ay may karapatan na magsagawa ng kanilang mga gawaing panloob ng walang pangihimasok mula sa labas. Ito po ang prinsipyo ng non-intervention o hindi pangingialam. Ang sovereign equality naman po ay kumikilala sa pantay na katayuan ng mga estado sa loob ng internasyonal na komunidad. Sa madaling sabi po, dapat kilalanin ng ibang bayan o pandaydigang hukuman tulad ng ICC na tayo Bilang isang bansa ay may sariling kasarinlan, pagkakakilanlan at soberenya. Tayo po ay bansang malaya at kumikilos at higit sa ano paman ay hindi dapat basta-bastang panghimasukan. Higit sa lahat, hindi po tau-tauhan ang ating mga tao sa gobyerno. Hindi po mga kengkoy ang mga nasa loob ng kagawaran ng uh, Lalong-lalo na po kung tayo ay una nang tumugon sa mahalagang hinaing ng ilan sa ating mamamayan sa harap ng International Criminal Court. Alinsunod po sa principle of complementarity, na kinikilala rin po ng mismong ICC. Ang ating pamalaan ay may karapatan at dapat na maunang umako ng responsibilidad na usigin ang anumang na iulat na international crime. Hindi po tayo nagkulang ginang Pangulo. Alinsunod po sa Article 18, talata dalawa ng statute, ang ating pong gobyerno ay humiling ng agarang pagpapaliban sa nasabing pag-uusig. Nariyan po ang pagsusuri na isinagawa ng ad hoc panel ng DOJ na nagripaso pa sa mga kasong administratibo at kriminal laban sa mga tauhan ng Philippine National Police na sangkot sa anti-illegal drug operation ng nagdaang administrasyon. Kinatigan rin po ng ating kagawaran ang writ of amparo na nagbibigay ng proteksyon sa mga petitioners ng kaso. Binigyan buhay din po ng Interagency Committee sa pamumuno ng kalihim ng DOJ sa ilalim ng Administrative Order No. 35 at ng United Nations Joint Program on Human Rights ang pagtutok sa mga kaso ng extrajudicial killings, sapilitang pagkawala, torture at iba pang malubhang paglabag sa karapatan sa buhay, kalayaan at siguridad ng mga tao. Bukod pa po ito sa agarang pagsisiyasat na isinagawa ng Internal Affairs Service ng PNP para disiplinahin ang di mga may kinalaman na tauhan ng pulisya. Malinaw po. Ang ICC ay maaari lamang magkaroon ng jurisdiction kung saan nabigo ang sistema ng hustisya ng bansa. Tinatanggap po ba natin na walang saysay ang ating pampublikong institusyon, ang ating kagawaran ng katarungan, ang kalipunan ng ating sektor para sa pampublikong seguridad? Kung atin pong maalala, formal na po tayong humiwalay sa Rome Statute ng ICC noong pang ika labing piton ng Marso 2018. Ganap na po itong nagbisa matapos ang isang taon. Sa makatwid, hindi na po tayo tali sa ICC. Gayunman, ang ating paghiwalay ay hindi nangangahulugan ng pagpapabaya. Hindi po ibig sabihin nito na tayo po ay tumatalikod sa isyo at hinahayaan na lang po natin ito. Hindi po. Patuloy pa rin ang pagsisikap ng gobyerno ng Pilipinas na ganap na palakasin ang mekanismo para tunay na mausig ang mga nagkasala patuloy, patuloy pa rin pong gumagana ang ating hustisya. Hinding-hindi po natin sisiilin ang kalipunan ng ating karapatang pantao. Higit sa lahat, hindi po tayo isang demokratiko at malayang bansa kung hahayaan natin makulong sa pag-uusig at paglilitis ng mga banyaga. Tayo po ay hindi na alipin ng mga banyaga. Tayo po hindi na pwedeng utus utusan ng mga banyaga. Hindi po papayag si Andres Bonifacio. Hindi rin papayag si Jose Rizal. Mga mahal kong kababayan, ginoong kong, ginoong taga sa punto pong ito, akin pong inaakda ang resolusyon bilang 488 na nagsususog ng mariing pagtatanggol sa dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte ang ikalabing-anim na Pangulo ng Republika ng Pilipinas sa anumang imbestigasyon o pag-uusig ng International Criminal Court. Ginoong Tagapangulo, ginoong Pangulo, bilang panghuli, akin pong liliwanawin, na kahit na sino pong naging Pangulo ng Pilipinas, kahit sino pa po, akin din pong ihahain ito kung darating ang mga dayuhan dito at kanilang iimbestigahan. Sapagkat ito po mga mahal kong kababayan, kahit kanino po nilang gawing pangulo isa pong malaking insulto ito sa atin kapag meron pong dumating ditong banyaga at uutos-utusan po tayo at uh, sila mismo ang magkukulong sa ating pangulo, mahal kong uh, Ginoong Pangulo, tapos na po ang panahon ni Sakay. Maraming salamat po. So ayun na nga po mga kaibigan, malinaw na malinaw na yung uh, sinabi dito ni uh, Senador Robin Padilla uh, tungkol nga dito sa usaping ICC. So kung alam nyo po kung ano po itong usapin ito, uh, ito nga yung uh, mga taga ibang bansa na kung saan sila yung isa sa investigador din at gusto nilang investigahan itong si Tatay Digong doon sa mga panahon na siya ay uh, presidente pa. So, tungkol sa drugs, kung ano-ano pa man, no? Uh, basta gusto nilang halungkatin yung mga gusto nilang ikaso dito kay Tatay uh, Digong or uh, Duterte. Kung uh, sumahin mo, tapos na yung termino, no? At uh, ini-enjoy na nga lang ng ating presidente, dating presidente, ang kanyang retirement dahil matanda na. So, ito pa. So, pinasukan pa ng mga ganitong isyo samantalang ang daming problema dito sa ating bayan ngayon na dapat lutasin na kung saan itong crimean dito na naman 'yun yung crimean no mayroon na namang patayan mayroon na namang ambusan mayroon na namang mga lipa ng drugs bakit hindi yun na lang ang ating tututukan kundi kung ano-ano pa yung mga gusto nilang gawin dito sa ating bayan diba mga kaibigan so ayan no uh, credit kay Sinador Robin Padilla at uh, syempre sa ating uh, mga senador at sa sanitary na ito, uh, thank you very much sa inyong uh, paglilingkod sa ating bayan. So ito ay usaping bayan naman, share po ito ng ating bayan kaya kinawan ko po ng reaction ito at ito'y malaking uh, kaalaman din, magandang kaalaman at magandang sharing din sa ating mga kababayan. Ang katulad nyo nito dahil marami pong uh, nagtatanong dito kung ano nga ba itong ICC na ito. So, ito napakalinaw sa paliwanag dito ni uh, ating uh, Senador Ruben Padilla. Napakalinaw po niyan at uh, siguro naman maintindihan natin lahat ito sa mga ating mga tagapanood panood yan. Ayan, at uh, naipaliwanag na sa atin. So, ako man ay mga nakaraan nagtatanong din ako dito kung ano ba itong ICC na ito. Dahil nga lumalabas ito sa mga social media, sa TV, lahat ay talagang... Uh, Uh, kumbaga, putok na putok yung salitang ICC. Pero, siyempre, kung hindi nga natin pakialaman at hindi natin aralin, is, hindi natin malalaman. So, ito, sa pamamagitan ni Robin Padillas, malinaw na malinaw po. At yun na nga, uh, ako man ay sa ganong situation ay hindi nga maganda. Hindi nga okay yung uh, pakialaman tayo ng ibang uh, bayan, no? Tungkol diyan sa investigation na yan o kung ano pa man ang gagawin nila dito samantalang hindi na nga karapat-dapat na gaganon pa sila or magkaroon pa ng investigation uh, patungkol dito sa dating presidente na walang iba kundi si Tatay Digong or si President Duterte. Yan po mga kaibigan. So syempre yung mga galit kay Duterte dyan eh, syempre para sa kanila okay ito no? Kasi galit sila eh. pero ganun pa man ay eh, mga kaibigan, mga kababayan itapos eh, na ang termino. So nakita naman natin na malaki ang kanyang naging porsyento sa rating niya nung siya ay nanungkulan. So sa pag-upo pa lang talagang putok na putok agad na mayroon kaagad siyang ginawa sa ating bayan. So nakita niyo naman at ang pinakamahalaga nga doon yung talagang yung drag war. Yan na kung saan napakalaking problema yun sa ating bayan na kung saan ay uh, hindi man na totaling nalinis, naubos yung mga panahon na yun kundi at least nabawasan na ito, nagkakaroon naman tayo ngayon ng bad news dahil nga ito ay bumabalik base naman sa mga observation dito sa ating mga kababayan so ayan po no support natin si Robin Padilla mayroon din po siyang channel po mga kaibigan na uh, Robin Padilla po at puntahan po natin yung kanyang channel at uh, makikita niyo po kanyang upload pati yung kanyang asawa dito si Mariel Rodriguez mayroon din pong uh, channel no at pwede natin silang bisitahin at makikita rin natin yung mga personal vlog nila mga ginagawa nila sa buhay no ah uh, mayroon po yan so ayan po maraming maraming salamat sa inyo no sa ating mga OFW ayan ah uh, ito po yung report para sa ating bayan maganda po itong pakinggan at sa ating mga silent viewers, thank you very much po sa inyo. Tuloy-tuloy nyo po sana supportahan ang aking mga upload video. At yun na nga, meron po tayong charity dito. At least mayroon tayong swildo. Kumita yung ating channel ay nagpapakain po tayo ng champurado sa ating mga kababayan. Especially doon sa mga homeless. Yung mga nandyan sa lansangan na walang nauwian. Bagkos yun na nga, pag nasa area na tayo ay marami po tayong napapakain dahil lahat po ng dumadaan ay humihingi din po sila. Kaya sana supportahan nyo po para tuloy-tuloy po yung ating pagpapakain ng ating pre champorado sa buong kamay nila ang saan man dito. Ayan, thank you very much po sa inyo. Shout po kay General Macanas at kay Congressman Busita, sir. Shout sa inyo. At kay Jerry Bigornia, shout po. At sa lahat ng ARSAC buong Pilipinas, shout po sa inyo lahat. At yun na nga, shout out din kay Cornel Cabunok, sir. Ayan, shout out po. At syempre, shout out sa Arsap Manila. At uh, shout out kay Ruel Lipat and Bal Santos Matubang and Kalinga Prab. Tikram, shout out din po. At kay Pugong Biahero, lagi ko pong pinapanood yan. At yun na nga pala, kay... Uh, shout out din po kay uh, Ong Pam, no? Kay J.O.Ong, Ong, yun. Paboritong paborito ko yung pinapanood si J.O.Ong. Ong. Shout out po sa inyo, ha? Uh, Ong Pam family. Shoutout po sa inyo. Grabe napakaganda ng inyong video. Lagi kong pinapanood yan sa TV ko pa. Pinapanood yung mga upload yung video. Nag-update talaga ako dyan. At gusto ko yung mamit, no? Uh, Gio Ong, Ong Pam. Ayan po, shoutout po po. Nasa Palawan po yan. Maraming maraming salamat sa inyo. Muli Kuya, ko yung Official. Pakisupport na aking channel. Like and share lang po mga kaibigan. At syempre, subscribe At huwag kalimutan i-hit yung notification bell all para update po kayo sa ating mga next upload video. Thank you very much po. Yang lahat. Bye -bye.